Umpisahan natin mga kababayan agad-agad ano. Dito sa pagdalo no ng ating Vice Presidente Inday Sara Duterte mga bossing. Eh doon po sa sa pribadong ano ko Facebook ko. Kung makikita nyo po yun, private niya eh paano makikita? May pinosa ko doon. No? May pinosa ko, sabi ko talagang ano um, nilakasan ko yung loob ko bago ko i-post Sabi ko, buo ang unit team. Ayan. <laughs> A few moments later. A few moments later, buo ang unit team. Sabi ko, balikan natin tong post na to ng 2028. Eh ipapaliwanag ko na po yan sa inyo sa mga sa 2028 na. 20... Pero pero ako po talaga mga kababayan, no? Sa mga nangyari, sa mga nangyayari, ay eh, may iba kasi akong ano eh, teorya eh. May iba akong teorya mga kababayan eh, kaya nasasabi kong buo ang unity may eh. Pero sa ngayon, pagtatawanan tayo nung mga nakakakita, nung mga kaibigan natin, pero ramdam ko po talaga mga kababayan. Okay, umpisahan na po natin. Ito, 51 viewers. Ay, eh, umpisahan nyo na din mag-like dyan para... Mas i-share ni YouTube ang ating um live stream mga kababayan at mas dumami tayo dito. O, ito na nga po. BP Sara umatin po siya, no, mga bossing doon sa um, prayer rally. Prayer rally na may konting ano um, prayer, mas madami yung sigaw ng magnanakaw at um, pagsigaw. Ni parang naging ano yun, parang naging rally ng tungkol sa bigas. Kasi lahat ng ano lahat ng kanta nila, 20 pesos na bigas ang hinahanap. Sabi ko, aba, yun lang, yun lang ba ang ano nila? Yun lang ang paulit-ulit nilang um, isisigaw, yung 20 pesos na bigas na paulit-ulit din nilang ipinipilit na ipinangako kaya daw dapat isang a uh, isang taon pa lang o six months pa lang eh, naganap na. Grabe itong mga to. <laughs> Ibang klase. So mga kababayan, eto nga po. Sabi ni Ma'am Liz, oh. <coughs> Direct Freddy, this mayado na kay Tatay Diggs and BP Inday Sara, dapat naging neutral sana siya. Ito um kumakampi na siya kay Mang Kanor, si BP Inday Sara Duterte. Okay. So eto po. Pakinggan muna natin si Inday, ano? Ito mga taong bayan po, Ma'am. Ito pala, ito mga kababayan, hindi niya sinabi to dun sa mismong entablado. Pero yung sa side, yung mga nag interview doon siya nagsalita nito, ha? Pagod na pagod na po daw sila, magdadalawang taon na, pero wala pa rin po daw pagbabago na nararamdaman nila. Opo. Iba. <laughs> ang tanong talaga ng SMN eh, na no? yun, talagang kunyari may daw pa daw eh, no? Um, may mga tanong po ang mga mamamayang Pilipino, eh dalawang taon na daw po, eh wala pa din po at hindi pa din po nararamdaman ang uh, ating pangulo. Mga bossing, Chief Amo sir, nung nakaraang buwan lang nga po eh. Oh, mismong Dabaw right after no? Nung nagsisigaw si Tatay Digong, si Baste, oh. At si Pulong doon sa Dabaw, nagsisigaw sila ng bumabaka na President Bongbong Marcos tapos si Baste naman ano, dismayado daw. Oh, si Tatay Digong eh ano sinabi? Um, may drug addict tayong presidente. After one week, mga kababayan, nandun ang ating presidente. O, oh, ano, ano? Yung mga proyekto, mga bossing, yung mga proyekto na ginawa nila, no? Uh, siguro two years ago, a year ago, o three years ago, o kung man, no? E pagkatapos nun, pinamigay yung mga titulo ng lupa, no? natapos yung pagsasayos ng kalsada o pati yung uh, patubig ng dabaw hindi nyo pa din ramdam talagang ayaw nyo lang ramdamin dahil meron kayong um, interest sabi ni Ma'am Liz let's see kung anong ang kalalabasan ng rally nila sa liwasang Bonifacio Ma'am Liz tapos na po yung rally kagabi Di po ba? Ang kinalabasan po is, ayun, may kaso pa din kakaharapin si Pastor Kibuloy. <laughs> ang kinalabasan po, eh ayun, masakit pa din sa ulo ni Pastor Kibuloy etong mga kakaharapin niya. So sa madaling salita po, mga kababayan, walang wal, walang dulot na walang magandang naidulot kay Pastor Kibuloy yung parali-rali nila noon. Masakit pa din ang ulo eh. <laughs> Hindi naman po naging parang kagaya nung EDSA. Di ba? Nung dati, nung EDSA, pagkatapos po nun, eh, napababa po ang presidente agad-agad. O. -agad. Oh. Eh, yung kanila, wala lang. Pitong araw, gutuman. Pitong araw, puyatan. Pausan. O. Oh. At the end of the day, at the end of that seven days, problemado pa rin si Pastor. <laughs> problemado pa din ang Son of God. Di po ba? So ano ang sagot ni BP dyan? Um, yan po ay karapat-dapat na iakyat nila sa ating uh, Pangulo. Uh, oh. Meron pong sa lahat naman ng mga complaints ay pwedeng uh, mapag-usapan ng merong uh, diplomasya. Oh, Demokrasya. Sabi ni Sir Edwin, failure rally. Wala pong nangyari Sir Edwin eh, di ba po? O, oh, lang din po yan. At ipapatawag pa din po sa Senado, ipinapatawag pa din po sa Senado, at mamaya po pag-uusapan natin, no? Na kung paano kung hindi dumalo na naman si Pastor Kebuloy doon sa Senado. Magkano ang binabayad? Eto, gusto ko, grabe to. Iisa yung, eto yung linya nila. Reynaldo Palmes, nandito na po. Ay, saglit lang, eto para kay Reynaldo. Oh, <laughs> At kaya ang binabayad ni Lisa Marcos sa vlogger na ito? ah um, hindi ko na sasagot Reynaldo. Panoorin mo na lang yung iba kong mga vlog. total nandiyan ka na naman, na enjoy mo na yung live natin, eh, panoorin mo na yung mas iba, yung ibang mga ano, ibang mga vlog ko. Para lalo mong ma-enjoy. O, oh, magaya ka kay Maynard. Si Maynard, eh, medyo sabi, medyo nararamdaman ko na iba talaga si Mark Ramos. Oh. Nag-iiba na yung ihip, di ba Kasi yung mga ganyang <laughs> yung ganyang mga tanong simula TikTok o oh, pag may pumasok na basher, bayad to. Meron pa nga doon eh. Isa natuwa ako doon sa ano eh. Mas malaki bayad dito kay Mark Ramos kasi gwapo daw. <laughs> A few moments later. Sabi, sabi, sabi ko, lintik to. Nang utupa ha. O. Oh. Iisa yung mga ano nila, iisa yung mga sinasabi nila, magkano ang bayad na to. Eh, sa YouTube, wag mo nang alamin, mahirap. Hindi mo kikitain sa loob ng tatlong buwan yung sa YouTube, ano? <laughs> oh next. Tuloy natin. Sabi ng BP, eh, maidadaan naman daw po sa mabuting usapan yung mga hinaing nila na dalawang taon na, no? na kesyo daw dalawang taon na daw po na kesyo hindi nararamdaman ng taong bayan ang Pangulong Bongbong Marcos at ang administrasyon no ang gobyerno eh yun nga nabanggit na natin mga kababayan no na na kaka tinarget pa nga yung Dabaw eh. <laughs> target na target yung Dabaw oh tuloy at masaya uh, ako dahil uh, ang mga supporters si Pastor Apollo Bul members ng Kingdom of Jesus Christ, personahin ng uh, SMNI, merong uh, mga ganito na mga rally at pagtitipon. Kami po hindi, hindi po kami masaya, BP, no? Naka okay. eh <laughs> Kaya, paano po sabi pinangako prayer rally tapos puro magnanakaw si Marcos puro kung ano-anong pagmumura o, lalo na po kay ano kay Tatay Digong nakailang beses na mura kaya po nagmukhang murahan rally na naman po eh yan no in fairness to Inday Sara Duterte mga kababayan BP no hindi na siya nagsalita doon sa ibabaw ng entablado mga boss chief amo sir kaya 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 kaya, kaya lang no nandoon pa din yung presensya niya na kumbaga ito yung pagkakaanalisa ko ha mga kababayan yung hindi niya pagsasalita sa ibabaw ng entablado eh kumbaga parang parang ang suporta niya eh sumusuporta ako bilang kaibigan kay Pastor Kibuloy pero hindi na ako to the point na magsasalita diyan sa ibabaw ng entablado at sasabihin ko na ganito ganyan kasi yung mga nagsasalita sa ibabaw ng entablado mga kababayan, eh, talagang iisa ang sinisigaw. Eh. Ginigipit sila ng pamahalaan. Samantalang napakalinaw po mga kababayan, Estados Unidos pa lang, meron ng, um, meron ng kasong kinakaharap si Pastor Kibuloy. Mga boss, may mga uh, reklamo ng kinakaharap si Pastor Kibuloy. So yun naman yung na-appreciate ko kay BP, hindi na siya pumanek. Kaya lang po mga kababayan, sana hindi ka na lang pumunta dyan BP no hindi naman sa um, sa ganon pero dapat dapat talaga iniisip nyo pa din eh no yung mga kalagayan nung mga um, nagrereklamo nung mga nagsasabi na sila ay um, naargabyado nung sila ay napagsamantalahan daw po oh napagsamantalahan daw po mahirap 'yun mabigat na paratang 'yun mabigat po 'yun Wanted na sa US sabi ni Pinky MA. Sabay yung mouse ko dito. Etong si Boss Mike Servera pagpasok eh nawala na agad yung mic ko. Oh, Boss Mike, shout out po natin ito yung kaibigan natin na si Boss Mike Servera eh Napaka buting tao nito. Mga kababayan, isang araw lang po eh nandun sa 250 na pamilya yan at um nagpamigay po, no? Mga kababayan, ng mga grocery para po sa 250 na pamilya. Saan ba yung boss, Mike? Sandra Kam, ang sinasabi ng banghag, hindi naman binabanggit ni Tatay Diggs ang pulboronic video. Totoo po. Ayan na naman. Kaya mapapagalitan tong si Sandra Kam eh. Mali yung mga ano eh. Mali yung nasa kanyang ano tawag dito? <laughs> nasa papel niya. Napansin nyo pa po bang binabanggit nila yung pulburon bukod kay Maharlika na makapalang muka? Maharlika makapalang muka kahit po pa fake news, fake news na yung mga pinagkakakalat niya na eh, pinaninindigan niya pa. Kagaya na lang po nung 17 na utos, no? 17 utos, o. Yung 17 utos, siya ang nag, um, nagpasimula, no? Siya yung unang-unang nag -vlog. Siguro, proud na proud pa siya. Binabasa niya habang nasa gilid siya nung ano, nung apoy, oh. Ito ang labimpitong utos ni Pastor Kibuloy para dumalo sa Senado. Proud na proud. Siguro siya, siyempre siya yung nauna eh, no? Sa kanya ipinagkatiwala yung labimpit. Parang, grabe! Si Maharlika, ngayon ko lang na-realize, mga kaibigan. Kung ang Panginoon Diyos, mayroong Moises, may Moses, eh dito pala kay Pastor Kibuloy, eto ha, nga, ngayon lang po, fresh na fresh. Dito pala kay Pastor Kibuloy, mga kababayan, may maharlika ang pinagbagsakan ng labing pitong utos ng pastor. Ibang klase. A few moments later. Si Maharlika po pala ang ang ang, <laughs> ang version ng Moses, mga kababayan, no? Sa kanya ibinagsak ang labing pitong utos ng pastor. Unang-una niya diyan, 'wag magtakip ang mga nagrereklamo ng kanilang muka. Oh. Sumunod dyan, kailangan pag lumapag ako sa Maynila, sagot nyo ang uh, jet fuel ko, sagot nyo ang parking lot ng aeroplano ko sa Naiya, sagot nyo ang five-star hotel ko dahil ako ay son of God. Patay tayo nito. <tinyo> Mukhang malabo talaga makapasok ng ng heaven si Mark Ramos. <laughs> no? Paano kung ano-ano kasi yung pinagsasabi ni Pastor Kibuloy eh. Ako ang may-ari ng ano? Ako ang may-ari ng ng universe. May door na ba akong um, diamond? Ano? <laughs> may door na ba akong diamond sa langit? Alam nyo ba kung ano yung door na ko doon? Walang silbi ang 17 commandment nila. Pinangalandakan, hindi na-approve lahat. Hindi na-approve. At the same time, binawi din eh. Kumbaga, sabi ni Torn Paso, wala po kaming inilalabas na 17 commandment. Oo. Oh. <laughs> sabi, nakita ko si Maharlika, proud na proud pa eh, o. Oh. oh. proud na proud, binabasa yung 17 commandment ni ano, Maharlika. So, tumuko tayo, mga kababayan, pagkatapos niyang kay BP, kay Glen Chong, mga boss, ibang klase si Glencong, Chong. Malupet po, mga kababayan. Biruin mo, sa hinabahaba ng speech, ano ang sasabihin anak ng tina pa? Yun pa din. No, yung pandaraya daw ng ating Pangulo. Ilang, ilang buwan ng, o ilang taon na ang ano, um, sinisigaw ni Glenn Cheong yan. Pupunta po tayo dyan sa, ano, sa SMNI, mga kababayan. Ilang taon ng sinisigaw yan, mga kababayan, ano? Na, nandaya si si Bongbong Marcos no kinausap ni Lisa Marcos yung ano yung uh, um, nakalimutan. pag umaga talaga talagang madaming nakakalimutan oh yung Comelec ano ba yung Smartmatic ah yun ang pinaulit-ulit no ni Glenn Chong doon sa prayer rally mga kababayan at eto binigyang diin ni Bong uh, ni ni Glenn Chung, mga kababayan eh yung ano po yung mga bulaklak daw po no sa glit niya ipapasa ko dito para meron tayong um, maipakita galit na galit si Glenn Chung sa mga bulaklak mga kababayan